Usually, di ba, pag nagbebenta ka sa mga school, mga Graham balls, yema, ganyan. Sa kay Ma'am Nene, manok at suman. Ano yung manok, buhay o... Hindi kasi ganito yun. Wait, buhay? Ay! Kanino ka yan? I love you ngayon. Ay! At pwede niyo po ba i-share yung love life niyo sa amin? Siyempre, baby ko. Sa Bisaya, doon nagdilulo. Bakit ka na natulunod sa kwarto? Natatense ako sa iyo. Kinakabahan ako. Buti na lang, we're online! Siyempre, ang pinaka-sikat na baler sa buong bansa. Ang lahat ng mga tumira dyan sa loob. Hanggang ngayon, pinag-uusapan yung mga journey nila dito sa outside world. Where are they now? What are they doing? Sobrang nakakurious na din po ako sa mga ibang galing doon. Kung ano yung mga ganap nila ngayon. Kaya Oo, no? sobrang perfect na meron tayong ganito. Today, excited ako kasi makakausap natin ang dalawang pinaka-unang queen mula sa bahay kasi sila ang mga unang nanalo sa very first 2 editions of the Kaya program. nakaka-curious, Ate B, na hindi ko kasi naabutan yung mga ano natin dati. Yung pinaka-OG talaga na first episode. Kaya I'm really curious kung ano yung mga gawa nila ngayon, kung ano yung ganap nila ngayon, kung saan sila ngayon, kung kumain ka na ba, huwag kang mapalipas ng gutom. Tara na, i-welcome na natin sila, Ate B. Yes, please welcome our OGs, our outside guest siders. Unang-una na dyan, Commander Nene Tamayo. At syempre, ang aking nanay, Kiana Real. Welcome. Thank po. you. Welcome sa Thank you. Hello Outside World. Yes. Mag-hi po kayo sa ating mga outsiders. Hello, Hi. outsider. Yes. Hello. Mga nakachupon din ba sila? No? Meron po. Meron. At saka, meron Mga ding Gen Z. hindi pa siguro pinapanganak. Yes. Noong- Actually, yung latest, di ba, hindi pa siya pinapanganak. Yes. Nagkita Parang hindi kami. ko alam kung ma-hurt nga ako or parang mapaproud ba ako ma-hurt ako na hindi pa sila pinapanganak. Pero in nung fairness, mga di ba, time. parang wala nangyari. Oo. Hoy, sa ating lahat. Parang kung ano itsura natin noon, yun pa rin ang itsura natin ngayon. Yes. Uy, Parang kumusta? happy-happy tayo. Happy talaga tayo. Dapat naman ganun talaga eh. At yun ang gusto natin pag-usapan is near kasi ang ating dalawang queens nga, Nene and May Kiana, Yes, yes, yes. panalo sa bahay, panalo pa sa buhay. Gaano ka panalo. Pero before that, meron po kaming tradisyon dito. Handa na po ba kayo? Ay, oo naman. Laging handa. Oo naman. O, kaya nga Kami pa. Sila pa ba ang Sila pa ba? Kami pa. Diba? Kaya naging queens eh. Hindi ko po naabutan eh. Mag-rewatch na lang po ako. Mamaya pa mag-rewatch. Musmus ka pa nun eh. Opo eh. Sobrang Sayang musmus. hindi ako nakaboto nun. At least panalo naman po kayo. Yes. That's all that matters. Pero yung ating tradition po dito ay magpapa-temp check po kami. After po nito, swab test naman. Just Wala to make na, sure- tapos Ay, wala. Oo, Tapos diba? na pala Tapos yung na era yung era na yun. Mag-ano po tayo ngayon? Chika Mind Extractor. So, simple lang. Para saan yan? Isa-scan ko lang po kayo kung okay lang Naku, po wala sa'yo. kang makikita dito. Meron kami ma-extract na chika. Chika, Sige, yes. sige. So, para ma-activate po ito, sundin nyo lang po yung gagawin, ay yung sasabihin. Ay. Okay. Pouty. Ah, Yes! Okay, kay Madam Nene. Kay Madam Nene. Kay Ma'am Nene naman po tayo. Nene, wacky face naman po. Ay, may nakukuha na siya. May nakukuha na siya. Ha? ay, mangkukulang. May na-download na kami. Chika! Grabe naman po sa mangkukulang. Ang hindi naman nung ano mo. Di, akala ko din Out eh. na po ako. Hindi kasi, Okay na po. Kaya naman na po ni Ate Biko. hindi kasi, akala
Ewan ko sa pag nada-download. Ganon yun mag-download. Hindi. Ganon mag-download. Ganun kasi- dapat, di ba? Yung kanya pang kukulang pa yun. Parang napunta Kasi sa ba? espiritu. Alam mo, Grabe. possess. Ganun ka-powerful yung Ganun siya hawak niya. ka-powerful. Pero in fairness, Pero yes, isa lang masasabi ko, may chika tayo today. Ah, yan ang gusto Alright. natin. Extract na May baon. Yes, at hindi mawawala ng chika ang ating dalawang guest for Yes. today, Esnir. Kaya, kamustahan muna tayo. Super busy sa magmula ng mag-hello outside world kayo. Right now, anong pinagkakaabalahan ng isang nene at ng isang Kiana? Ako, ay pinagkakabalahan ko ngayon yung aking business. Yes. Yes, yung Nene Prime Foods, meron akong bangus. Yung, alam mo na, makabayan. So, pati sa pagnenegosyo, bangus national fish kasi yun ang Pilipinas. Yes. Ganun pa rin. So, yun. Tapos may anak ako, isa lang. Nag-iisa lang siya. And yan, may mga guestings katulad nito. Tapos yung mga talks about negosyo pa rin to give ideas sa mga gustong magnegosyo rin na katulad ko. And then, nag-aral ako ng bread and pastry sa culinary school, and then nag-aral ako ng international culinary arts related pa rin sa food para in line pa rin with business, and then yun. So yung mga ganun kasi ano nga sabi nga nila, learning is a continuous process talaga. So yun. Actually, ang ating dalawang guests, entrepreneurs at heart talaga. Sabi. Ikaw, At Miss Nene, gusto ko lang po kayong i-congratulate kasi very naging favorite ko yung kanta nyo. Yung Watch Me Whip, Watch Me Next. Uy, sinasayaw ng anak ko yun Iba ba na Umuo din siya. Alam mo yun. Alam mo kung bakit Nag-loading ako mga 2 seconds. Alam mo kung bakit ako natawa? Kasi yung anak ko nung baget-splash niya nung lumabas yung song na yun. Yes. Sabi niya, Mami, can I borrow your phone? Sabi, tapos gugulat ako, nagkukulong sa kwarto. Yung pala, maya-maya, marinig ko, what's me whip? Pag tinig ko, kasi ito sa phone ko, ni-record ko pala niya yung sabi niya, sumasayaw siya ng Watch Me Nene. Thank you. Kaya Hindi ko natawa congrats ako. mo sa lahat ng business. Thank you. Oo, thank you. Yes. So ako na, Nag-loading, buffering. So ako naman, kasi 20 years na 20 years na yung nakalipas. So mula nung paglabas natin sa pambansang bahay natin, ayun, siyempre maraming projects. So hanggang ngayon, ayun, so nagtayo na kami ng coffee shop with my real partner. Sana Inabangan mo talaga. Pasa-isbog. So ayun, pero nagka-try din ako ng gourmet. Oo nga. Nakita ko yun, Yes, nakita ko yun. Nag-gourmet O, di ba din ako. nag-guest din ako nun sa, sa online. Nag-uusap na kami dalawa. Yes, Yes, ito talaga po yung mga pangyayari. Kasi Oo. syempre sa 20 years, syempre Oo. marami ka na rin tinatry ng mga Yes. kung ano man pwedeng pagkapirahan, di ba? Negosyo man yan o racket. Saan ang cafe mo? Sa Scout Everdolas. Lapit lang. Dito lang. Lapit lang dito. Dito lang. Oo. Ay, in Oo, fairness. di ba? Kung magawi kayo ng QC, ayun, try nyo yung food namin. At saka, of course, coffee. Huwag lang yung boyfriend. Exclusive. Baka i-try Exclusive yun. Basta it's made with love. Yes. Oo naman. Ako mismo nagluluto doon. Masarap yan magluto. Kaya sabi mo, di ba, na kung kumustahin kami, kung kumain na kami. So, ang tawag naman nila sa akin, magchat-chat yan. Mare, anong ulam? Kasi ako yung parang ulam for today. Ako nagluluto. Okay. Ikaw nagluluto. Pareho tayo. Alam ko ikaw yung ulam for today. Parang iba na yun. Pareho tayo ng pagkaintindi. Kahit ulam for today. Okay. Nagluluto ng Nagluluto. ulam. Di ba Yes. sa loob Yes, natin, ikaw di ba? talaga. Habang may inaaway ako. Yes, magka-batch kami sa mga OGs or sa mga Naalala ko yung legends. ginagawa ko yung itlog niyo sa loob. Oo. Umiyak si John Kayo Prats. mga ninjas. Sabi ni John Prats, nag-hire pa talaga sila ng totoong Ninjas. magnanakaw. Magka-batch kami ni Nanay Kians. Tapos, right after nung inyo, Oo. yung kami. Oo. Kasi nabigyan ako nun na mag-guest, pero nanakawin ko lang yung binabantayan lang. Yes, 10 correct. seconds. 10 seconds lang yan, Uy, Mars. naparinig din kami noon. Oo, Hindi namin super. alam kung realidad pa ba to? Or eksena sa Correct. Kasi Diba? nung time na yon bagong-bago. Hindi tulad na Hindi ngayon ko na pa parang alam. sanay na yung mga tao kung ano yung nangyayari sa programa, mga challenge, ganyan. So, rewind lang tayo is near. Yes, yes, yes. Kasi yung audition
recently, ibang-iba na dun Yes. sa dati. At lalong-lalo na para sa'yo, Nene, kasi nung time nyo, wala kay zero Zero talaga knowledge. idea na Zero mangyayari. knowledge. So, totoo ba na merong isang rason kung bakit ka nag-audition? Kasi nanonood ako ng news. Tapos nag-flash doon yung, ikaw ba ay ganito? Gusto mo ba? 100 days, di ba yun pa yung... Gusto mo ba makita sa TV ng 100? Wala akong pakialam sa makita sa TV sa 100 days. Sinabi 1 million na. Eyes on the prize. Target lock. Wala akong pakialam makita sa TV ng 100 days. Pero sige, kasama na rin yun. Eh sabi, mananalo ng 1 million. So nag-audition ako. Para dun sa Sa 1 million. Tapos pagdating ko doon, binigyan kami ng number. Naging dinidikit lang na number na sticker. Tapos sinusulatan lang ng pentel pen. Yes. 343. Actually, nung una, 342 yung ibibigay sa akin. Tapos may nauna sa akin. Ikaw muna, sabi ko 342. Gusto ko kasi number na 343. Okay. Para maganda. Oh. Para pag tinago ko 343. Pag tinotal mo siya 10. Kasi favorite number ko 10. Pag tinotal mo Oo, iba din. pero nung pang 343 na ako, Yeah. iniisip ko na magbaback out ako. Kasi nga, sabi ko, parang ang tagal pa. Kasi nga, Pang 300 pa. pang 300 pa. Tapos, nakita ko, tapos nag-taxi nga ako. Tapos nanginayang ako sa pamasahe ko. So, nandito na rin naman. Hindi kasi, Tama na. hindi kasi nung panahon na yun, bata ka pa ni, kasi na noon, musmus ka pa. Nung panahon Wala pa na mga yun, app hindi, nun. kasi Oo. sa situation ko bilang empleyado na galing sa probinsya, lumaki ng probinsya, luxury na yung pagsasakay sa taxi. Kumbaga, hindi sa isang buwan, bihira akong makasakay ng taxi. So sabi ko, sayang naman yung pinamasahe ko sa taxi. Nandito na rin naman ako. Sige, ituloy ko na. Tapos nakita ko, mabilis lang. Pagpasok dun sa Studio 8, maya-maya labas na, okay, sige, tuloy ko na. Sayang pamasahe sa taxi. Tapos yun, sa 343, by batch kasi pinapaakyat na Direk Lorenzo. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 350. Sa 10 na yon, ako yung naiwan. Basic question lang. Audition. Alam mo, yun yung una-una kong audition ng kahit ano sa buong buhay ko. At yun din yung unang-unang pumasok ko ng studio sa buong buhay ko. At unang-unang panahon na pumasok ako ng ABS-CBN Compound. Ayun. So dahil nga, nang hinayang ako sa pinamasahe ko sa taxi at gusto kong mapanalunan yung 1 million na premyo kung sakali na makuha ako. So yun yung motivation ko talaga. Kasi gusto ko magnegosyo. Kasi I was 23, magta-24. Sabi ko, siguro dapat 5 years from now, makaipon na ako dito sa pinagtatrabaho. Future planning. Actually, may ganun ako mindset. Mindset talaga. Nasabi ko, kasi nung bata ko, wala kaming pambili wala kaming cash most of the time. So sabi ko, pero nakita ko, nung nagpunta ka ng Manila, na pwedeng mabago yung buhay. So sabi ko, ano ba yung ginagawa ng iba na nagiging maayos yung buhay nila? So nagnenegosyo. So kinukompute ko yung kinikita ko sa company na ito. So siguro mga 5 years makakaipon na ako kahit mga less than 500,000. Sabi ko, meron ako makakapag-start na ako ng business. 1 million. Started Oo. talaga nung ano, no? Oo. So 1 million. Sabi ko, sige, go, join. Yun talaga yung nagpa-motivate sa akin kung bakit ako nag-audition. Amazing. Yun. Kasi gusto kong puhunan. Wala akong pakialam sa kotse, hindi man ako nangarap na magkaroon ng 4 wheels. Gusto ko lang motorbike kasi marunong ako mag-drive ng motorbike. Oo, ganun lang. As in, wala akong masyadong engranding pangarap na gusto ko magkaroon ng negosyo para magkaroon ng stable na income. Pero bata pa lang po kayo, sabi niyo nga po kanina, bata pa lang po kayo, namulat na agad kayo sa realidad at saka sa hirap ng buhay. Kaya, sabi ng aking chika mind extractor kanina, Okay. Anong sabi dyan? nagbabali-balitaan ko na bata ka pa lang po, nagbebenta ka na daw po sa school. Yes. Pero, ang malala Yes. is, usually, di ba, pag nagbebenta ka sa mga school, mga Graham balls, Gemma, ganyan. Oo. Sa kay Ma'am Nene, manok at suman. Manok. Hindi kasi, Sobrang combo meal. Random, naisip mo yun? Parang ganun, Hindi. ikaw lang po nakaisip nun. Actually, ano po yung story behind that? ay, yung pagbebenta kasi, gusto ko ng pera. Mukhang pera? Hindi naman. Hindi naman. Madiskarte sa buhay. Ano yung manok, buhay o buhay? Buhay. Hindi kasi ganito yun. Wait, buhay? Ay! Buhay na. Ano, di ba? Ang taas namin lahat doon. Kaya may suman Sige. para may pagkain yung manok. Sige, kasi kayo, hindi kayo lumaki sa probinsya. Ako kasi lumaki, literal, legit na lumaki talaga ako ng probinsya na most of the time wala kaming cash, wala kaming pera. So, we grow, lahat ng kinakain namin galing sa tanim namin or alaga namin. So, yung pagbebenta ko ng suman, nanggaling yun sa gusto kong magkaroon ng magandang papel. Eh kasi, yung binibigay lang sa akin na baon ng nanay ko at that time, hindi mo mapapaniwalaan.
alam mo yung lapu-lapo na centavos? Yung 5 cents, Ay, saka hindi yung na 10 centavos. Nakikunan mo pa ba yun? Ganun lang. Oo. Wala Mas- pang butas. Ano mabili no? nun? Tama Wala pang ba? butas. Candy, Siyempre yung tsaka tin natin, papel. yung tinitingnan ko, puro mga bagets Sing- din pala. 5 pesos, Oo. 5 cents. Saka 10 cents. Ganun lang yung binibigay sa amin ng mura nanay na pala ko. sa probinsya. Oo, tapos yung pag 5 cents na centavos na papel, pangit. Ayoko ng pangit. yung kulay na papel. brown. Oo, medyo may Yung pagka- madali mapunit. O gusto ko magandang papel. So sabi ko sa tita ko, sabi ko, Auntie, magluto ka nga pagsasalita namin, Auntie, maglidgid at ng balinghoy, kag magbaligya at suman. So sabi ko sa kanya, maglidgid. Manual kasi yung paggagadgad ng kasaba, kamoting kahoy nan para maging suman. So ang ginagawa ko, pinapaluto ko sa tita ko, tapos ilalako ko yun. Actually, hindi lang sa school, nilalako ko siya bahay-bahay, nilalakad ko, nilalagay ko yung bilao sa ulo ko, tapos nandoon yung suman, tapos Ilan nilalako. taon ka nun? 7, 8, nag-start na ako. Grabe. Oo. Na-discount na. Ayun, kasi gusto ko na magandang papel. Gusto Wait, ko. so yun yung suman. Eh, yung Manok. Sa probinsya, Saan po galing? sa probinsya, pag Bahay. typical na yon na may alaga kaming native na manok. Tapos may sarili kong alaga ko, may sarili alaga yung nanay ko, may sarili. Pero alagaan ko din yung iba. So bago pumasok na school, magkukudkod pa ako ng nyog, papakain ko sa alaga kong manok. Ngayon, pag honor student ka sa probinsya kasi, syempre gusto mo bagong damit. So bago ako makabili ng bagong damit, bebenta ko muna yung manok. Native yun. Buhay, may bumibili. 80 pesos ba nung time na yun? Or 40 pesos? Ayun, so nakakabili na ako ng damit na pang-akyat ng stage, pang-sabit ng ribbon or medal pag honor student ako. So growing up talaga, may alaga talaga akong manok na native yun. Tapos binibenta ko yun. Hindi lang manok ang binibenta ko nun. Manok din ang papa mo. Ay, May biik din ako. Ay, Tapos nung naging honor student ako, binigyan ako ng ninong ko ng pambili ng biik. Kasi sabi niya para daw. So, yung binigay niyang pera sa akin, pinambili ko ng biik. Tapos pinalaki, naging inahin. Dumami yung biik. Yung mga ganun. So, alam ko na Buti magpaanak. hindi ka po nag-flight attendant. Kasi kakaban ako pag magtatanong ka, chicken or beef? Baka totoo may lalabas yung chicken or beef. So yun, wala kaming cash most of the time. So kailangan namin magbenta. Pati pag nagkukopra kami, doon kami nakakaroon ng cash para may bagong tsinelas. Kasi noon hindi kami bibilhan ng tsinelas hanggat hindi pa butas. Alam mo yung butas na tsinelas? Yung butas siya. Tapos or kaya pag hanggat nare-repair pa siya ng pardible, pwede pa siyang gamitin. So hindi pa siya. So pag tuwa ako noon, pag nagkukopra yung lolo ko, sasama talaga ako kasi alam ko, pag tumulong ako, may pera ako. So yun, so mga ganon, para magkaroon ng pera, pati paggawa ng pawid, ginagawa ko yun, pati paghahakot ng graba, I don't know kung maintindihan nyo, pero ito yung buhay namin sa probinsya talaga. Pupunta ako sa ilog, tapos mamumulot ako ng bato, tapos may dadaan na truck doon, kukunin niya yung tinumpok ko doon na graba sa gilid ng kalsada, ilalagay yun sa lata, isang lata noon 2 pesos. So, pag naka-20 lalata ako, may 10 na lata, 20 pesos ako. Pero alam mo yung pag naghahakot ka ng graba sa ilog, yung basang-basa ka minsan kasi kukunin mo, halukayin mo yung, pag uwi ko sa bahay, meron pa akong hila ng nanay ko sa dito. Kasi sabi niya, bakit? Nagugutom ka na ba? Wala ka na ba makain? Ba't kailangan mamulot ng graba? Ganyan. Grabe yung mga kwento ni Nene. Ikaw, Nanay Kian, sa Cebu. Tinanong lang kung anong yung pang-audition na. Mawabot na tayo sa graba. Yes. Kasi yun yung dahilan Barangay na Correct. Nanay Kian, ikaw lumaki ka din ba Cebu na? Or dito ka na sa Manila lumaki? Sa Cebu. Sa Cebu. Oo. Meron ka bang mga ganyang mga entry Meron of namang ganyan. experiences? Meron namang ganyan. Pero ano yun sa amin, yung hindi wala namang yung para naghahanap buhay ka na para sa pansarili. Mm-mm. Siyempre more on laro, tapos may yung parents ko kasi, yung mama ko teacher, hindi naman ganun kalaki ang sweldo ng teacher nun. Tapos yung tatay ko engineer, pero hindi minsan, kasi abroad siya eh. Kung mag-standby siya sa Pilipinas, gagawa din siya ng sarili niyang diskarte. Pero kami ang utusan. Kunwari, pag gagawa siya ng ice candy, ipapalako sa amin. Ganun lang yun. Pero hindi mapupunta sa amin yung pera. Mapupunta sa kanya. Parang child abuse. Pal-isdo. Hindi kasi kung ano nalutuin niya, pero hindi naman mapupunta sa amin o pambaon namin. Yung parang kailangan lang namin, Tumulong. wag lang maglaro. Oo. Parang productive lang na, Okay. kasi sayang yung oras siguro o maglalaro o magtinda ka ng ganun. So, yun lang naman yung syempre, takot kami kay papaluin. Yun lang naman. Isineni kasi, pang pera niya yung personal. Oo. Sa amin, siguro pambayad ng bills yung pang dagdag. Ganun. Actually, kayong tatlo ang kwento nyo, pare-pareho kayong responsible
na anak. Oo. Diba? Responsible na kapatid. Oh, Bisaya represent. Nakita ko yun sa kanya din yung breadwinner. Yeah. Ano, pinapanood ako Hindi, alam ko yun. Alam ko yun, nakaka-relate. Kasi mga breadwinner, ganun talaga. Yung responsibility na hindi, yung wala ka naman choice, pero you have Ah, so winner ka rin pala. Ha? Sa buhay ko. Sa buhay. breadwinner. Yes. Correct. Winner sa buhay. Tapos yung time na yun, di pa natin maintindihan, ano ba yung breadwinner, di ba? Alam mo, mahilig kumain ng tinapay. Hindi, ang breadwinner, ikaw yung responsibility sa lahat. Alam mo ba ako, naranasan ko dahil panganay nga ako na babae, pangalawa sa panganay. Panganay, din Panganay, na. oh. Babae. Pero technically, panganay talaga. Alam mo yung ako yung toka sa paghati ng ulam namin. Yung, Ganun? mayroon kaming 2 pirasong tulingan. Ang gagawin ko, i-slice ko yun na magkasya sa aming magkakapatid. Ilan kayong kakain? 7. Talaga? Oo, tapos... Kawawa naman yung tulingan. Hindi, tapos ganito pa yun. Ganito pa yun. Kahit Kabusog nun, doon. Kasi kahit gusto mo pang magdagdag, hindi na pwede kasi ulam ulit mo Amoy yung na gabi. lang, amoy na lang. Ulam yung mga yung gabi, tapos ang ginagawa doon, alam mo, hindi ko alam kung makaka-relate ka, yung sinasabit mo yung kaserola sa may dapugan, kasi para hindi makain ng pusa, hindi ka na makarelate. Ay, meron Wala ba? kasing meron ref. ba niyan? Sa wala kasing lola ref sa mo, amin. mga ano. Oo. Pero, Ma'am Kiana, ikaw yung tagaluto sa inyo. Dati. Nung bata. Yun Bagets ka pa. yung parusa naman. Ha? Siguro yung ano yun. parusa? Siguro yung disiplina yun sa amin. Yung patindahin ka ng kung ano-ano. Tapos kung sa bahay naman, ako yung tagaluto. Hindi naman na as in, ako kasi pinakamababa ang grades. So, yun yung parusa ko na, ikaw yung magiging katulong dyan. Pag tagahugas ng plato, tagaluto. Consequence. Oo. Parusa Para sa bahay. kung galingan ko mag-aral, para hindi na ako magluto, para hindi na ako yung gagawa sa mga gawaing bahay. Wala ganun talaga yung hindi ko kaya. Tapon ka naman sa mga gawaing bahay. Doon master. naman Doon ka naman, doon. bababa. Pero may kasamang luha yun. Ako naghuhugas ako. Kasi bata pa ako noon tapos naglalaba, pinapalaba, ganun. So wait lang, gusto mo talaga na pagbutihin sa school para hindi ka na maggawaing bahay? Hindi rin. Hindi. Yun. Wala akong choice Kasi hindi ako studious Oo, parang... Alam mo, yun na na-realize ko ngayong mas matanda na ako, sadyang may mga bata lang na hindi studious pero magaling sa ibang bagay. Kasi Magaling ang sa hirap ng discard. school na setting ha. Parang, yung gigising ka ng maaga. tapos memorize. Mape-pressure ka pa. May homework pa. Kaya yung notebook ko, magagamit ko pa next year. Kasi walang laman. Kasi hindi nagno-notes. Ibang klase talaga to si Derek. Oo. Yes. Nagtipid nga Hindi ako wala akong school. Ano ba yung ililista? Anong lista mo? Ilang notebook ang bibilhin? Kaya sabi ko, pwede pa to. Pero may, naman po, pinatunguhan naman po lahat. Kumbaga, example like, dati nagamit niyo po ba ito para maging pundasyon sa kung anong meron buhay kayo ngayon? Actually, nagamit yung mga disiplina sa bahay. Kasi ngayon, mahirap magdisiplina daw. Kasi nga, ma-report ka. Dati, pinapalo ka. Yung typical na mga nanay, papaluin ka sa bahay. Disiplina, yan ang alam mo. Tsaka yung pagluluto niya, dati nagamit niya sa negosyo. Kaya siya nagluluto. Tapos yung maglilinis ng bahay, yung mag-arrange. Kasi ako, mahilig ako mag-arrange, magkuting-kuting. Mahilig talaga, totoo. Tapos alam ko may gumalaw dyan. Kasi syempre alikabok, di ba? Sabi ko, bakit nausog to? May puti dito, Ibig sabihin na Kung yan. hindi ka makakaano. Masinop sa bahay. Tapos Alam mo, tupi-tupi ng damit. yan, na-witness ko yan kasi kaya nga Nanay Kiana ang tawag namin. Kasi siya talaga yung namahala talaga. She's the mom! Yes! Siya ang mom ng aming season. Nanay Kiana yung And tawag ni maliban Bayaki dun sa akin. eksena na kasama si Mitch Dulce na hanggang ngayon lumalabas pa rin sa social media, ang isang iconic, siguro sabihin natin nasa top 5 kung pag-uusapan ng mga iconic moments sa loob ng bahay. Yung sa inyo, ng ating kasamahan na si Yes. Bibi Gandang Hari. May butterfly na dumapo dito is near, nag-uusap silang dalawa sa garden. Totoong butterfly. Totoong butterfly. Akala namin na parang baka robot yung butterfly. Pero dumapo sa kanya at doon nagsabi, nag-out Gumanon into pa the dito, world. dumapo sa kanya, tapos nag-kiss pa. Nung parang gumanon sa lips niya. Kaya doon na siya kumuha Yun yung ng, sign niya. gumanon siya. Tapos yun Kaya akala tuloy ng iba, scripted yan. Pero it happened.
Oo, kasi sobrang Unbelievable. Sobrang pero movie-like. surreal. Movie-like. Parang sinet up, pero hindi. Gumawa. Totoong nangyari siya. Tinanong ko siya, anong nangyari nung before ka Cinema. mag-ano sa akin lumapit? Naghingi daw siya ng sign. Grabe yun, di ba? And parang ang pelikula at parang comedy na pelikula. Kasi pagkatapos nun, umihi sa tabi. Si nanay. nanay. Kasi nag-cry na. Oh, tapos bawal pumasok kasi Ang sa loob lola yung mo. banyo. Lahat kami nasa loob. Sila nasa Tapos ayoko labas. naman tanggalin yung moment. Ihi na sa Nagbilang na ako ng tissue ba? Sabi niya, tapos ihi na ako. Kasi, hindi, tumuro siya sa likod. Tapos doon ako pumunta. Tapos, habang ganun ako, oo. Open up pa rin habang Pero natawa, imbis na ipatuloy ko yung Yes. aluha niya, natawa tuloy siya kasi nakita niya ako na Nag-light moment. Nakakapag, kailan kayo last nag-chikahan ni Bibi? matagal Kailan na. ka? Mga, nung nagka-jowa ako, hindi na kami magkasama nun. Ewan ko, nagtampo ata sa akin si Bibi. Oh. Wait, so nakikita mo na lang siya din siya sa social media? Nag-follow ako sa kanya sa Instagram. Oh. Tapos minsan nilalike. Oh. So parang kasi malungkot. Gusto niya yung di ba loner naman talaga siya. Sana magka-connect kayo. Oo ulit. nga eh. Namimiss ko na siya. I think yun ang, kung sino man yung magkakasama, parang kahit na hindi kayo mag-usap na matagal na panahon, alam mong meron kayong shared bond Totoo yun. for life. Totoo yun. Pero kayo close kayo. lagi Hindi pa mo rin. ma-explain eh. No? Hindi talaga. Na-amaze ako kasi imagine nangyari to 2005, 2006. At nung panahon na yon, imagine, Wala pang social media nun. wala pa. Oo. Pero kumbaga, ang puso ng taong bayan napunta sa dalawang palaban. Strong, independent women. Ang bongga, di ba? Love full it. circle. Okay, maglalaro tayo ng game ngayon. Yes! Excited na ako dito. Dito sa harap ninyo, meron kayong kukunin na isang sign each. We're gonna play pasok or pass. Simple lang ang mechanics ng game na to. Pag agree kayo, for sure, pasok po. At pag hindi naman, pass. Yeah. Pero, kailangan nyong i-explain kung Pareho? bakit pass or pasok. Pareho? Opo, short explanation lang. Okay. Magbibigay kami ng mga sitwasyon. Short lang ha. As for director naman pala si Yung kaibigan mo, yapper at nonchalant. Number 1, ang topic ay retoke. Pasok or pass? Pasok. Si Nini pasok. ata pass. pasok. Pasok pa din naman. Pasok. Ay, okay ka sa mga retoke. Oo, pero nag-apply pa rin naman ako ng mga parang lola nene katulad na napag-usapan natin. Hindi naman retoke yan eh. Nagagata pa rin. Mga ano lang yan. Ang Hindi, retoke kasi yung dadaan ka sa mga kutsilyo. Hindi, kasi naniniwala din naman. Anong taon ba ito, Nanay Kian? Anong taon Bro, yan? Hindi, naniniwala kasi ako, if you, it makes someone feel better. and Yes. confident, why not, di ba? Yes. Ay, in fairness, kahit si Nene na hindi naman wala naman siyang pinaritoke, at least ano pa rin siya, hindi siya against sa mga paritoke. Ako naman, syempre, ayoko naman magpaka-plastic na mag-pass. Syempre, kita-kita naman na may sinaksak dyan, di ba? Oo. At saka... Ano ka natural naman po? Hindi, kasi tinanong ko na siya dati, natural na malaki na talaga, pinagdagan niya pa. correct. Oo. Gusto ko kasi maging kuba eh. Sa harapan. As long as it makes you Tsaka sa ngayon, sa generation natin ngayon, parang normal na eh. Hindi na Totoo. pinag-uusapan. Pag hindi ka nakaritoke, ibig sabihin wala kang pera. Dati, oo nga dati, pag Dati. maparitoke ka, hindi natural to. Kasi takot sila na sasabihin na, ay, pangit ka pala. Yes. I-judge. Oo. Ngayon, the more nga, Mas accepted na. oo, parang sasabihin nila, walang pangit, wala ka lang pera. At saka kasi ngayon, hindi na mga kutsilyo. May Yes. mga iba-iba. Oo, Yung mga hindi na laser, kutsilyo. knife, Laser, may laser mga na siya. injection, Yeah. laser, kanyang kineson. Sa mga yung kutsilyo na yun. So, nakakatakot pala mo pala. Hindi, ito tinagalog dati. ko kasi under the knife, parang gano'n. Oo, parang Oo, ganun. correct, So, correct. nag- Yun ang Hindi kasi expression. gumagana to eh. Dapat ginagano. Paki-check ng battery na. Okay, next. Ito, re-rewind tayo nung mas bata pa ang inyong mga anak. Namamalo ng anak, pasok or pass? Ay, pasok. Pasok. In fairness, sila ang talaga... Disciplinary. Let's take it from the moms. Yes, the real Disciplinary. moms. Kailangan yun, kailangan. Ay, so anong feeling niyo sa mga gentle parenting kineso na meron na ngayon sa
hindi na daw dapat pinapalo. Gentle. Diba? May mga ganun na ngayon. O di ano nangyari sa anak nila? Mga matigas ang ulo, di ba? Hindi nakikinig. Gadget ng gadget. Tapos ang aga-aga mga bata pa nagda-dialysis. Oo. May mga tama na yung mga kidney. Kasi nga kain ng mga chichirya. Kasi nga hindi na healthy mga kinakain eh. Dahil gusto ng anak pagbigyan dahil love. Eh kung love mo yan, edi iksing buhay niyan. Di ba? So, Real talk Matter of kayo ng mga discipline. OG moms. Di, siguro ano nila yan, kanya-kanya tayong show ng pagmamahal. Pero para sa akin, hindi pagmamahal yan kasi pinapadali mo yung buhay ng anak mo eh. Pinapabilis. Kayo po, mommy. Pero hindi, pasok talaga kasi ano eh. Papaluin niyo po for anytime. Sabi ko sa anak ko, I'm your, nanay mo ako. Responsibilidad ko na disiplinahin ka. You're not gonna like it right now, pero you're gonna thank me later. And you will understand me when you have your own family as Ay, oo, well. kasi ano pala, Gen Z pala anak mo. Oo, tapos pinajumping jacks ko pa yun Mahirap. pagka nakalimutan yung Oh my homework. gosh! Maganda pala, isa lang sila sa Wise Pick, the gentle parents of today, and then the palaban moms. Yes. I love that. Okay, next. Next, asawa over anak. Pass or pasok? Grabe. Ano yun, Hirap, asawa? Mas pipiliin mo yung asawa kaysa anak? Mas Ay, pipiliin ng pangit gusto. naman Ako, inahoy. Pangit daw! Andiyan sila. Oo. Next question tayo. Hindi. Oo. Asawa. Hindi, pag nanay ka, automatic anak yun. Alam mo. Oo. Oo. Parang hindi mo naman pwedeng i-compare yung anak mo sa asawa mo. Yun lang ang gumawa. Pero ang iba yung nagluwal. Di ba? Tama. Nagluwal mo yun eh. Tapos Ang dami ng quotable quotes natin. Talagang, I can see it love it. already. Yes. maraming pwedeng gumawa. Pero ikaw lang, isa lang ang luluwal. Isa lang ang pwedeng magluwal. O, lalo na sa akin, only one. Oo. Only one yung Kaya anak ko. pwedeng palitan ang mga pasaway ng mga asawa. Ang anak hindi pwede palitan. Oh. Kaya pass talaga. Sorry. O, diba? O, Ay! Pass with gumagana chika extractor. na. O. Okay, next. Pasok or pass? Babae na ang manliligaw or babae na ang nanliligaw? Pasok Sa or ngayon? pass? Yes. Oo. Pasok ba yan sa inyo or pass? Pasok. Pwede naman. Pwede na. Alam mo kung bakit? Kasi nakita ko naman sa anak ko, best example. May jowa na yung anak ko. So, alam mo yung babae din yung lumalapit. Pero sabi ko sa kanya, don't take advantage. Never take advantage. Di ba? So, parang first move, okay lang. Yeah. Kasi sa panahon ngayon, evolve na rin tayo. Kasi katulad natin noon na sobrang mahinhin tayo, mariklada, Conservative. kailangan conservative. Alam mo yung you let the time pass tapos nagsisi ka ng huli kasi hindi mo sinabi yung nararamdaman mo. So, mas better nga yung mga Gen Z kasi they are open to Pwede pang baki mama po. Siguro wag lang OA na manligaw. Yung parang magpakita lang ng motibo na type kita. First move Pero lang. wag niyo naman na Yung sobra. bigla na lang magyaya sa hotel. Bakit naman po tayo doon napunta? Ay, di ba reality, real talk lang Liberated. tayo. Oh, tama. Kasi may mga gumagawa talaga ng ganyan. Babae ang manliligaw, hindi manliligaw. Ganun yun. Yun nga, ligaw lang hanggang pa-cute lang. Pa-cute, Huwag naman yes. yung porket, Yes. porket nagpasok kami dito, iniisip nyo is okay lang kami sa mga kalamian. Liberated, Hindi. oo. Nasa lugar lagi. With limitations. Yes. Amen. Alam mo talaga, nung sinabi na ang linya na pagpapakatotoo, silang dalawa ngayon. I can vouch it. Kaya pala mga winners talaga. Yes. O kasi yun naman ang isa sa mga requirement magpakatotoo ka, di ba? Oh, ito na talaga yon. Oo. Maraming salamat for playing Pasok or Pass! Slayable kayo. Yes. At speaking of slayable, alam niyo po ba yung gano'n? Hindi. Yan yung mga Finger Gen Z terms. clap. Uy, iba ang meaning yan dati. Ano? Hindi. Ibig sabihin malagkit. Parang malagkit. Tense ako sa iyo! Kinakabahan ako. Buti na lang, we're online! Yes! So, finger clap. Finger clap.
Ganon kasi. pasosyal. Iniisip ko Yan baka yung ano ngayon. MTRCB tayo eh. Yun na yung finger clap, ginagamit ko siya sa okay. drag. Ngayon ko lang siya nalaman. In fairness, ngayon ko lang siya nalaman. Yung ganun. Ang ating strong, independent women, meron din silang something in common is near. Mga dakilang ina. Yes. Commander Nene. As a mom, ngayon 18, sabi niya. Yes, nag-iisa. Ang bilis ng panahon. Ay, actually, nung pumasok ko ng bahay na yun, nung sumali ako sa reality show, hindi ko akalain na magiging nanay ako or mag-anak ko or mag-aasawa ko. Hindi yun yung Oo, kasi nga, nasa diba? Hindi siya kasali. Inisip nila ng tomboy pa ako, di ba? Talaga ba? Oo, ayaw nilang maniwala na hindi ako Astig tomboy. kasi siya no dati. Alam mo ba, Cool after girl. nun, may victory party, tapos lahat, member ng LGBT. Victory ko kasi akala nila talaga, lesbian ako. In So, fairness, may gano'n at that time. Oo, biglaan din yung pagiging, kasi nga, kaya ako inisip na parang ang hirap manganak, kasi nga, kasi 7 kami, yung panganay nga, ulit na naman tayo sa panganay. Alam mo ba yung pang-anim kong kapatid, ako yung unang-unang mawak ng pinanganak. As in, kasi yung nanay, Nanganak sa bahay? nanganak, lahat kami sa bahay pinanganak. OMG! Oo, so nakita ko kung paano pinanganak yung pang-4, yung pang-5, tapos itong pang-6. So nakita ko, ang bilang ng nanay ko, December siya manganganak. Nanganak siya November. Tapos, naglalaro lang kami noon ng pares-pares bago matulog. Tapos sabi ng nanay ko, masakit yung tiyan ko. Sabi niya, may lumabas yung bata. Ang ganda-ganda! Ilang taon ka na po nun? Kaka-11 ko lang. November 6 nilumabas yung Sinalo mo? Wala pa akong ano yun. Oo. November 6. Anong gagawin ko? And then, buti na lang, nakita ko nang pinanganak yung pang-4 kong kapatid at saka yung pang-5. So yung pang-6, lumabas siya bigla, uha. Sabi, yung kuya ko takot sa dugo. Sabi ko, yung time na yun yung bahay namin, pawid, kawayan yung sahig. Pero Sa nandun sahig. yung papa mo. Wala, sa banig lang. Tapos sa banig yung nanay ko, sumabas yung bata. Anong gagawin? Sabi ko sa kuya ko, kunin mo yung lampin. Alam mo yung lagayan namin ng lampin sa probinsya, wala pa kaming operador. Yung lata na galing sa bakery para nasisil, hindi anahin, at hindi mo Lampin. pasukan ng... Oo, lampin. Hindi pa nalabhan. Pero wala nang choice eh. Ay, Lumabas na yung bata eh. Sako sa harina. Hindi yung sako, yung lata na nilalagyan ng lard. Nakalagay pa doon lard. So, dinalagay yung lampin. Pinukuha ko sa kuya ko yung lampin kasi nabangan ko yung kapatid ko na umiiyak. Tapos sabi ko sa kuya ko, akin na yung lampin. Alam ko na kung paano binabalot. Naglalaban na ako ng lampin ng kapatid ko na Grabe. pang-4 eh. So, binalot ko yung kapatid ko. Tapos, alam ko na nahihintayin mo lalabas yung inunan. Para yun po. Sabi ko sa kuya ko, mag-init ka ng tubig. Tapos pag init ng tubig, sunduin mo yung manghihilot. Kasi alam mo kung bakit magpapainit ng tubig. Kasi pagdating ng manghihilot, doon i-sterilize yung pamputol ng pusod. Tapos inintay ko yung inunan para lumabas kasi alam ko na yung puputulin yung pusod. Pagdating ng manghihilot, pinutol na lang niya yung pusod. Hindi ka naman siguro nanganak din sa bahay mo. Ay, hindi na. Kasi ikaw din yung Hindi na. naglahat ng mga So, okay. sabi ko nga sa anak ko, alam mo, hindi ako nakalaban ng lampin mo kasi may diaper ka na. Totoo. Naging social na yun. Pero kasi I guess nung lumalaki ka, yun na yung training mo. Kahit Oo. na sabi mo dati hindi mo gustong or hindi mo inisip na magkakaanak ka, Oo. parang you were made for it. Oo. Diba? Pero nung nagkaanak ako, Very strong. doon ko na-realize na kailangan ko pala magkaanak para maging tao ulit. Kasi nga, sabihin nun? kasi nung nasa loob kami, nung reality show, during the reality show, sinasabi nila robot daw ako, walang emosyon. So, nung nanganak ako, siguro kailangan ko mag-anak. Kasi masyado siya strong. Oo. Lahat na lang na Wala akong hinaatrasan. Wala. As in, hindi ako takot mamatay kahit anong oras. Kaya din ako nagbalak na magsundalo kasi sabi ko gusto ko, kaya ako magsundalo para mamatay ako na may silbi yung buhay ko. Yung existence ko sa mundo. So, anytime, pwede ako mamatay, wala akong takot. Amazing leader. yun yung Hindi. Kaya talaga commander. Nene. Strong blooded. So, balik tayo sa pagiging nanay. Naging hands-on ako talaga din ng alaga. Although mayaya, pero siyempre may mga iba pang trabaho. Parang may softness. Oo, na tapos pumasok into- naging natural sa akin na magsabi ng I love you. Kinasal kami ng husband ko, hindi ako nagsasabi ng I love you personally, text lang. Kasi text pa lang Nokia pa, di ba? Nung kinasal kami. Hindi ko siya madaling sabihin. Kaya doon sila chicks, I love you NN. So, hindi ko alam kung paano replyan ng vocally. Hirap na hirap ako sabihin yung I love you before. I Nung nagkaanak ako, ang dali ko nang sabihin sa anak ko, tapos doon ko na naiintindihan yung pag-alala kasi hindi talaga ako nag-aalala. Kahit saan mo ako padala, okay lang sa akin. Hindi ako takot. So, nung nagkaanak ako, naging mas softer na. Tapos, yun. Yun ang malaking kaibahan din pala nila, no? Oo. Ito si Nene talagang strong, very cerebral. Si Nanay Kian, sasabihin niya talaga lahat ng kung ano Yes. nafe-feel niya, mararamdaman mo. Generous sa I love you, generous sa And affection. speaking of I love you. Yes. Kanino Ano ka kaya yan? I love you ngayon? At pwede niyo po ba i-share yung love life niyo sa amin? Siyempre, baby ko.
Love. Na nandyan sa labas. Oo, very supportive. Hindi ko baka narinig eh, nasa labas daw. Nasa labas. Oo. Oo. Paano po kayo nag-meet? Ano yung story mo? I'm seated. Yes, we are seated. Hindi yung, di ba syempre from the start naman, Biancs, di ba na mga bagets naman talaga ang bet ko. Oo. So, syempre bata rin siya ngayon. Nag-meet lang kami, accidentally lang, through friends. So, nung nakita ko siya nung una, dead ma lang kasi underage eh. Tapos pinakilala lang kasi ang manager niya is friend ko. Kasi nag-artista din siya. So the next kita namin, mga 20s na siya. Last 3 years ago. Kaya nung nakita ko, ay pwede. Saan ba kayo nag-meet? Saan ba kayo nag-meet? Oo. Dito lang sa work QC lang. Oh, may event po ba? Event birthday. Birthday ng manager niya. Tapos timing din na broken hearted siya daw. Nakahiwalay. Yun lang. Di ka naman, ang love kasi, hindi naman mag-e-expired yan. Totoo. Tuloy-tuloy naman yung feelings natin. Nai-inlove at nai-inlove na broken hearted tayo, tapos nai-inlove ulit. Same lang yan. Oo. Parang Love knows no age. Yes, parang may mga nanonood ngayon na hindi nakailag dun sa message ni Nanay Kiana. yung syempre, process yan eh, na ma-broken hearted ka, masaktan. Pero babangon ulit, pag okay ka na, pwede ka na ma-inlove ulit. So, same lang yung system, yung proseso. Pero magandang mensayan kasi alam mo ba marami sa kabataan ngayon. Ayoko na may Same. love kasi ayaw na. Tsaka yung galit sila sa ex nila, akala lahat ng lalaki ganon. Hindi magkaiba, kasi magkaibang tao sila eh. Magkaibang hulma sila eh. Hindi pareho ng parents o Huwag mapagod kinalakihan. magmahal. Oo, kasi parang hindi kumpleto ang buhay kung parang focus mo? Pera. Diba? Hindi naman kumpleto yung pera-pera lang kung walang love life. Kasi part siya eh. Parang part siya ng life natin. Agree ako siya. Yes, diba? Yes, I love it. Words of wisdom mula sa ating queens, Queen. OG queens. Legends, icons, you Yes. name it. Ito, gusto ko pong i-test yung Gen Z dictionary niyo. Kung meron Ay. kayo nalalaman na Gen Z terms, pagsasabi po ako ng salita, and you will use it in a sentence. Ay. And define. At kami naman po ang magpapasok or pass if tama or mali or sumakto kayo. Dito tayo magpapahiya. So either alam niyo yung ibig sabihin or pwede gamitin like in a sentence. Yes, pwede gamitin in a sentence. Okay. Anything, kung ano yung ano nyo. Kung Ang ano ating yung, resident Gen Z ang mag-explain sa ako yung Alright, judge. alright. Ay, oh. Alright. As a Gen Z, di ba? Mukha man akong baby boomer, pero Gen Z. Gen Z. Gen Z. Number Sa ayos one. mong yan, me. Gen Z tayo. Delulu. Ay, oh. Delulu. Easy round to Easy round. Okay. Any guess? Narinig ko yan sa... Dilulu. Uy, iba rin yung meaning. Gamitin sa sentence. Alam ko, Bisaya Sa tayo! Bisaya, doon nagdilulu. Uy, ganun din Bakit ka na delulu sa kwarto? Maglolo ka sa kwarto, nagdilulu ka doon. Yan ang James sinabi. Pwede naman! Hindi. Kasi pwede ka na ano po yung meaning muna ng delulu for you? Hindi ganun sa amin. Grabe. Kaso ng Gen Z, ang layo na ng agwat, no? Dilulu. Parang ano siya, parang dilubyo ba? Dilubyo. Pwede, malapit na. Awkward. Kayo po, Ma'am Nene. Napanood ko siya sa online, delusional. Yes! Pasok! Yun po yung meaning. Delusional or nagmamanifest ka. So, pwede yung term na nagadelulu ka sa kwarto. Meaning, nagmamanifest ka ng mga magagandang Pwede. Okay. Pwede Diba, pala. Tama na, delulu yung parang ang iniisip mo, kunyari, dream mo, ang Yes, for laki-laki. your So, future. delulu ka dun sa dream. Like, magiging artista ako. Which is, naging true lulu na siya. Yes! Meaning nun, naging totoo na. Ganon. Next po, 6'7". Oh, Narinig niyo na ba yun? Boobs ba yun?
6'7". 6'7". Actually, hindi ko pa siya narinig. Ngayon ko lang narinig yung 6'7". Pero iniisip ko kasi there are 7 days in a week. 6'7" hindi pa kompleto, ganun? Or So 1 week. Ay, Esmer, ikaw mag-explain nito. or okay lang, almost there? 6'7", ano po yan ngayon? Sa John Alpha po kasi talaga yan. Yes. Meaning, expression lang, wala lang. Wala Kumbaga, siyang ibig sabihin. if you know, you know. I see. Kumbaga, yun yung parang ano Okay, nila. pala hindi ko talaga alam. Oo. Ngayon, 6'7", first time. Bigla na lang gaganon. Pero meaning So no. kalokohan lang. Yes. I-try niyo yan sa mga anak niyo. Matatawa sila sa inyo kasi parang... Yes. Ano, 6'7 ka. Oh. 6'7", 6'7 na. Alam mo, ngayon pag may 6'7", iba na yung Ako visual din. na. Hindi pantay. So parang boobs niya. Hindi. Oh, parang Kilay. ano siya? Kilay. Walang ibig sabihin. Walang ibig sabihin. Walang Walang ibig sabihin. Expression Expression lang. lang siya. Bagong expression. Riz. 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 Anong spelling? R-I-Z-Z. Yes, Riz. Parang ano, pahinga? Riz in peace. Pwede din naman. Rizwell. Riz well. Riz Riz. Take a Riz. Iba din talaga. Take a Riz. Always take Riz. Oh, Riz. Rest in peace. Kayo po. Wala akong maisip eh, Riz. Snacks ba yan? Oh. Relax. Meaning po nun, pass po yun. Ang meaning ng Riz ay charisma. Banat. Ay parang... Shortcut Layo, lahat. no? Dating. Yes, dating. Malakas ang Oh, you got dating. the Riz, ha? Actually, shortcut. Napipick up lines ka, tapos magre-Riz. Ano pwede sabihin sa jowa niya mamaya using Riz? Ay, Sabihin mo ano? I like your, Riz. I like your, I like your Riz, ah. Or like, you got the Riz. babe. Yan. you get Can you make me Riz? Rest in peace. Ay, hindi mo ganun. Parang sabihin mo, pwede mo ba akong banatan? Ay, banatan na ba banat ha? Pick up lines naman, hindi naman ibang banat. Banat naman yung ano. Can you raise me? Yeah. Ay, Ano ba yan? pwede ganon. Can you raise me? Yeah. Can you give me the charisma? You've got Riz. You got raised. Okay. Last is, eto very slayable. Slay, you got the look. Parang ano, yung parang you got it, slay. Parang show, Show off. oo, mga ganun. Kayo po. Kayang-kaya? Gawin? Ganon? Yes! Pwede na! Pasok. Meaning nun, slay, bongga ka. You got it. Bongga ka. Bongga ka. Ganyan, ganyan, lagkit-lagkit. Ang daming naiba na ng meaning sa episode na ito. Mahirap talaga pagka malayo ang age gap eh. Babawi tayo sa ibang episode na bata naman ang guest namin, di ba? Okay. Huy, maraming salamat! Yes. Ay, tapos na? And dahil, yes, more! Bitin, more! bitin. Oh, Hindi, nabitin. Siyempre, dahil nga sila ang ating OG queens, hindi natin palalampasin ang pagkakataon na ito na mag-share kayo naman ng mga biggest life lessons. So, sa lahat ng mga kabataan na nanonood ngayon, di ba, paano din sila pwedeng manalo in life? Pagkatapos ng lahat ng challenges, kung ano man ang napanganak nila, or kung ano mang heartbreak ang napagdaanan Naku, si nila. Nene, magbenta pa ng bakat. Kaya, manok and bakat. Promotion! Sige po, kung may gusto kayong i-promote, eto na yung pagkakataon. Oh, yes! Yes. Ano nga, life lesson na gusto niyo ibigay sa mga nanonood ngayon? Actually sa akin, sobrang simple lang na life lesson yung gusto kong i-share sa kanila na I want you to, all of us, na wag natin kalimutan na i-enjoy yung every moment ng buhay natin kasi you will never know. So yun, kahit gaano tayo ka-busy sa araw-araw, give time to take good care of yourself, yourself, i-prioritize yung tulog kasi ito isa sa mga nanineglect natin. So importante na alagaan muna natin ang ating mga sarili kasi the more na healthy tayo at okay yung wellness natin, mas madali tayo makapagtulong sa iba. Kasi nga sabi nila, hindi tayo makakapag-pour from an empty cup. So take good care of yourself. Matulog ng tamang oras, kumain ng healthy, balanced meal, and go outside at least 10 minutes or 15 minutes of sunlight every morning kasi malaking tulong yan para sa ating total wellness. So kay Nene, health sa kanya, no? Sa akin naman, wag masyadong i-pressure yung sarili kung mayroon kayong hinahabol na mga bayarin, may hinahabol kayo na
parang Bills. goals na gusto nila maging ganito. Kaya lumalabas yung mga anxiety nyo. Kasi mayroon kayong gusto. Hindi pa kasi darating yung time na yun. Proseso yun eh. Pag binigay ni Lord yan sa inyo, ibibigay ni Lord yan, walang oras, bigla na lang yung mangyayari. So huwag nyo i-pressure sarili nyo, mag-relax kayo, enjoy life. Yun, enjoy life lang yun. Sabi nga ni Nene na, andun na yung advice ni Nene na take good care of your Saka health. sobrang na-inspire po talaga ako kasi iba na yung generation namin sa generation niyo sa mga pinagdaanan niyo po dati. Kumbaga, ngayon ko naisip na hindi pala punishment yun. It's just a preparation sa life Parang na tatahakin mo in the future. Sa amin naman, Foundation yun sa ano niyo. parang sa amin nga, parang parusa na ano to, maglalayas na talaga ako dito sa bahay. Parang ganun. Pero nung maano mo pala, mas magaling ka pa magluto, magsaing, yung ano mo, yung kwelyo mo. Yan ang ano. Ito po yung Wala mga kang ano, ligtas. oo. Doon ako napatingin nila. Diba? Tsaka, Ganyan na yung karinderi fashion po ako ngayon. Kumbaga, ito po yung ano ngayon. Oo. Ah, Modern fashion yan. Mga Gen Z. You've got Riz. yes, got got it. Riz. Ito yung slayable. Ay, hindi naman po. Ang bata ko pa po for that. Hindi. Slayable. Yeah. Siya naman yung ano natin, no, model ng Gen Z. Yes. Dapat, Coming from them. Coming from the Napakalaking queens, the bagay. OGs. Uy, maraming Thank you, salamat. Bianca. Si Bianca naman, parang walang nangyari. Parang hindi nanganak. Tayong dalawa. Parang tayong hindi dumaan tatlo. yung ano, Oo nga. COVID. Super ganda. Parang hindi dumaan yung, di ba? Uy, napakalaking compliment. Uy, maraming salamat talaga. At Thank you so sana much. na-enjoy nyo rin ang aming online outsiders. Ang itsila nga eh. Kulang pa yung kwento mo, Part di ba? 2. Next time. More trivia. Ang kwento ko eh. No? Hindi Ang kasi daming kwento ako eh. natutulala ako eh. May nanganak ka pa, nagpapaano ka pa, may manok pa na buhay. Di ba? I love Yes, it. sana may Thanks so napulot po much. kayo for today's episode. Realizations, clarifications, violent reactions, at syempre, chika. Yes. Diba? Once again, I am not Riz. I'm a sneer. Ay, pasabog. Ako naman po, si Bianca Gonzalez at kita-kita tayo next time dito sa Hello, outside world!